guys! Welcome back to my YouTube channel, may Anbutukan. And for today, guys, is another video na naman tayo, recipe video. So, ang gagawin natin today is parang experiment siya, guys. So, gagawa ako ng, Maja Blanca. Pero hindi ko kasi alam, guys, kasi yung, di ba kadalasan yung ginagamit sa Maja Blanca is cornstarch. So, ang gagamitin ko lang, guys, is flour. Wala akong cornstarch. Kaya, flour yung gagamitin natin. So, ayan guys, simulan na natin. So, ito yung mga recipes na. So, i-mix natin siya. I have here coconut milk, 1 cup. 1 cup ng coconut milk. Evaporated milk. And then, meron din tayong half pan or 1 pan na maliit, condensed milk. So, ayan siya guys. Sana maging successful itong, natin, Maja Blanca. So, all-purpose flour mo na yung gagamitin ko, guys. So, let's see kung ano yung kakalabasan. So, ayan. Let's add sugar. 1/4 cup ng sugar. So, ngayon, na-mix na natin yung ating ingredients na iba. So, dito naman tayo sa dried ingredients, ang ating all-purpose flour. Sana maging okay yung kalalabasan niya, guys, para hindi sayang yung ating ingredients. So, 1 cup siya, guys. 1 cup na all-purpose flour. So, ayan guys. Nahalo na siya. So, mag-a-add ako dito ng peanuts. Peanuts, guys. So, ayan. Peanut flavor siya, ha. Ayan. So, iinitin na natin siya, guys. So, ayan na siya, guys. Lalagay ko na siya sa pan. So, ayan guys. Okay na. Okay na siya. So, lagay na natin sa ating lagayan. Okay naman siya, guys. Pero mas okay talaga yung gagamitin natin yung cornstarch.
So, ayan, let's see. Mamaya, lagay muna natin sa chilo. So, ayan guys.